pagpapatawad. Kaano nga ba kahirap ibigay ito sa taong sumira ng buhay mo? Kaya mo pa bang ibigay ito sa taong pinangakuan kang mamahalin habang buhay? Pero imbes na intindihin ka, ay tinalikuran ka lang niya. Paano mo nga ba sila mapapatawad? Gayong sobrang sakit ang ibinigay nila sa buhay mo. Maibibigay mo pa ba ang second chance na hinihingi nila? Magandang araw po sa lahat ng inyong mga listeners. Nais ko lang ibahagi ang aking kwento para kapulutan ng aral ng inyong mga listeners. Itago nyo na lang ako sa pangalang Freya. 27 years old at tubong Laguna. Lumaki ako sa simple at masayang pamilya. Yun bang, kahit wala kami ng maraming bagay na mayroon ang iba, ay ayos lang. Pinalaki kasi kami ng aming mga magulang na kung ano ang mayroon lang ay dapat ipagpasalamat na namin. Madalas din nilang sinasabi sa amin na hindi dapat kami mainggit sa iba dahil maswerte na kami sa mga bagay na mayroon kami. OFW nun sila mama at papa. At sa bansa, kung saan sila nagtrabaho, nagkakilala. Galing sila pareho sa hirap. Kaya ganun na lang kahalaga sa kanila ang bawat sentimo na kinikita nila sa ibang bansa. Kaya naiintindihan ko rin kung bakit ganun na lang sila kahigpit sa amin pagdating sa pera. Dahil hindi daw ito madaling kitain. Ganun pa man, hindi naman nila kami pinaghihigpitan sa mga bagay na gusto namin gawin. Lalo na sa mga gustong manligaw sa amin. 17 years old ako noon nang may manligaw sa akin. Hindi ko nga alam kung paano at bakit ako ang nagustuhan ni Gilbert. Samantalang marami namang iba na kaedaran niya. 5 years ang gap nito sa edad ko. Kaya nagtataka talaga ako kung bakit ako ang napili niyang ligawan. Bukod sa bata pa ako noon, hindi pa ako ready sa serious relationship. Kaya naman, binasted ko siya. Hoy Freya, nasa na yung manliligaw mong dikotse? Bakit hindi ka na niya sinundo? Wika ng kaibigan kong si Princess. Wala na, binasted ko na. Tugon ko dito. Bakit naman? Sayang yun ha. Kayang-kayang bilhin ng mga gusto mo. Pahayag pa nito. Hindi ko naman ito pinakinggan. Hindi naman kasi importante sa akin ang pera ni Gilbert. Isa pa, marami naman diyang babae na bagay sa kanya. Kaya alam kong makakakita din si Gilbert ng nababagay sa kanya. Pagkatapos ko naman siyang basta din, ay hindi na ito muling nagpakita pa sa akin. Kaya buong akala ko ay ayos lang sa kanya ang nangyari. Nagpatuloy naman ang aking buhay, kasama ang pamilya at mga kaibigan ko. Hanggang sa hindi ko inaasahan na maiinlove ako sa isang lalaki na nakilala ko. Aksidente ko siyang nakilala sa simbahan. Nagtutulos ako ng kandila nung mga time na yon, nang magkadikit ang aming mga kamay. At imbes na magalit dito, ay pareho pa kaming nagkatawanan. Ay sorry miss, hindi ko sinasadyang madikit sa kamay mo. Paghingi ng paumanhin nito. Ayos lang, nakangiti kong sagot sa kanya na tila na love at first sight ako. May kasama ka ba? Rinig kong tanong nito. Ha? Ano yon? Pag-uulit ko sa tanong niya. Natulala kasi ko habang kausap ko siya. Tinanong naman ako nito kung pwede daw ba niya akong yayaing kumain. At sa hindi ko maintindihang dahilan, pumayag naman ako dito. At iyon ang simula ng aming pagkakakilala ni Ryan. Mabait si Ryan at palabiro ito. Habang kumakain kami noon ay marami din kaming napagkwentuhan tungkol sa aming mga sarili. Pagkatapos kumain ay hiningi din ito ang number ko bago kami maghiwalay.
at hindi nagtagal ay naging magkaibigan na nga kami nito. Sa paglipas pa ng araw ay naging malapit kami sa isa't isa ni Ryan. Sa katunayan, sinusundo na nga ako nito sa school na pinapasukan ko. Bukod doon ay formal na ring nanliligaw ito. Hindi naman lingid kila mama at papa ang hangarin sa akin ni Ryan. In fact, boto rin sila dito. Kaya nang hindi maglaon, ay sinagot ko na rin ito. Napakasaya naming dalawa nung araw na sinagot ko siya. Halos magtatalon at magsisigaw ito sa simbahan kung saan kami nagkakilala. Kasabay noon ang pangako niya sa harap ng altar na hindi niya ako lulukohin at sasaktan. Honey, gusto ko sa simbahan ding ito tayo magpapakasal, ha? Pahayag ni Ryan. Ha? Ang bilis mo naman. Kasasagot ko lang sa'yo, tapos kasal na agad ng iniisip mo. Tugon ko naman dito. Siyempre naman, doon din naman tayo patungo, di ba? Unless na lang kung may plano ka pang maghanap ng iba. Pagbibiro nito. Aba, depende na lang sa'yo yun. Kung pakakawalan mo pa ako. Sagot ko naman dito. Imbes namang sumagot pa ito, ay niyakap na lang ako dito ng mahigpit. Sabay bulong niya sa akin na, hinding-hindi mangyayari yon. Mahal na mahal kaya kita. Pahayag nito. Hindi ko malilimutan ang araw na yon. Ang araw na naging kami ni Ryan. Kaya tulad ng ipinangako nito, naging mabuti nga itong kasintahan. At dahil doon, naging maayos ang aming relasyon. Kahit pa nga minsan ay nagkakatampuhan kami. Natural lang naman sa mga magkakasintahan yun. Dahil iyon ang nagpapatatag ng aming relasyon. Never din nag-take advantage sa akin si Ryan. Sapagkat ang gusto niya ay ikasal muna kami bago kami dumating sa puntong yon. Kaya naman para sa akin ay napakaswerte ko noon kay Ryan. Kasi nire-respeto talaga niya ako. Kaya siguro tumagal ng ilang taon ang aming relasyon. Dahil naging mabuti talaga tong kasintahan sa akin. Ngunit napaglaro talaga ang tadhana. Minsan, kung kailang akala mo ay maayos na ang lahat, bigla na lang may dadating na isang tao para sirain yon. Isang araw, aksidente kaming nakita ni Gilbert. Hindi ko sana ito kakausapin, ngunit nakita ko nito. Niyaya niya akong kumain sa labas. At dahil mapilit ito, ay wala na akong nagawa, kundi paunlakan ang imbitasyon niya. Habang kumakain kami noon ni Gilbert, ay aksidente rin kaming nakita ni Ryan. Kaya nagulat ako nang lumapit ito sa akin. Ipinakilala ko si Ryan kay Gilbert bilang nobyo ko. At sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, parang nagbago ang mood ni Gilbert at tila galit ito. Kaya naman hindi nagtagal ay nagpaalam na kami ni Ryan na umalis at inawanan na namin siya. Sino siya, honey? Ex-boyfriend mo? May pagseselos na tono nito. Hindi ah. Alam mo naman na ikaw lang ang una at huling boyfriend ko, di ba? Pahayag ko dito. Aba, dapat lang. At ayoko nang may ibang lalaking umaaligid sa'yo. Wika nito. Hay nako. Halika na nga. Kung ano-ano ang iniisip mo. Tugon ko naman sa kanya. Kaya niyaya ko na itong umalis. At imbes na dumiretso sa bahay, ay sa simbahan niya ako dinala. Wala namang misa nung time na yon, kaya nagtataka akong napatingin dito. Ikiniya naman niya ako sa harap ng altar, nang gulong-gulo ang isip. Honey, alam mo namang dito tayo nagkakilala, di ba? Kaya gusto ko na dito rin hingin ang kamay mo.
wika nito. Nagulat naman ako nang lumabas ang mga magulang ni Ryan. Kasama sila mama at papa. Anong ginagawa nila dito? Tanong ko kay Ryan. Pero imbes na sagutin niya ang tanong ko, ay lumuhod ito, sabay labas ng kahon na maliit. Nang buksan niya yon, ay tinanong niya ako ng "Will you marry me?" Maiyak-iyak naman akong sumagot ng oo, sabay yakap ko dito. Wala naman akong dahilan para hindi tanggapin yon. Isa pa, mahal na mahal ko rin si Ryan. At wala na rin akong plano pa na maghanap ng iba. Kung anong saya ang naramdaman namin nung sinagot ko siya noon, ay dobling ligaya naman ang pakiramdam naming dalawa ngayon. Bukod doon, parehong masaya rin ang aming mga magulang. Pagkatapos noon ay dumiretso kami sa isang restaurant na ipinareserve talaga ni Ryan. Pagpasok namin ay may mga musikerong sumalubong sa amin habang tumutugtog ng romantic na kanta. Pagkaupo ko naman ay inabutan ako ni Ryan ng isang bouquet na bulaklak na hindi ko alam kung saan niya nakuha. Kaya nung gabi na yon ay hindi maalis-alis sa mukha ko ang ngiti. Lalo pat napuno ng asaran at tawanan ang loob ng restaurant. Halos lahat ng nasa loob ay masaya para sa amin ni Ryan. Pero wala nang masasaya pa sa akin dahil wala na akong mahihiling pa. Sapagkat ilang sandali na lang ay magiging Mrs. Ryan Cortez na ako. Subalit ang sabi nga, kapag masaya ka ay may darating na kalungkutan. Isang linggo na lang bago kami ikasal ay isang trahedya ang nangyari sa akin. Trahedya na kahit kailan hindi ko naisip na mangyayari. At nung panahon na yon ay tila gusto ko na lang maglaho. Dahil ang pinapangarap kong kasal ay hindi ko alam kung magaganap pa. Hanggang dito na lang po muna ang aking kwento. At kung nabitin po kayo, sana po ay abangan nyo ang susunod na kabanata ng istorya ko. Lubos na gumagalang, Preya.